Nag-charge. Bibi! Good morning mga sis. Ako lang isa, wala si Jonard. So morning Agriya. Happy birthday, my. So si Lynn nagluto ani. Unsa ni Lynn? Imong giluto Lynn? Mura siya afritada pamatakaw niya. Japchae. Whatever. Basta ano ni siya, Korean. Mga Korean food. Mahilig na sila sesame. Yeah. May corn dog, fried chicken, tapos veggie salad, tapos ang ano ni Joanne. Saan ni Madam Joanne? Mong gihimo? Bimbap? Ampo, para Korean masa. Di siya Japanese. Tapos lettuce, flour, and kimchi, Flower ni Madam. and the birthday girl. Ano siya ang tagiya sa Agriya? Kumusta yung area, ma'am? Okay lang. Maganda. Yun po yung ano. Mag-rides na ba? Wala nag-rides, oh. Kumusta yung farm, madam? Okay lang. Kaya nga dito kami kasi Mas gwapo pa yung julalay. Gwapa kong alalay. Madam, yan ang pet mo, madam. Okay, yan yung pet ko. Sick. Ano pang mga pet mo dito, madam? Ito pala, isdaan mo ito, madam. Yung mga ex ko, mga pet ko din. Pinaglaruan ka lang nila, no? Mga animal. So, ano pa, madam, ang andito sa iyong farm? May mga fish tayo dyan. May mga dog. Ano mga fish? Bye, tara. Yes. Mas kinahangin na nag-bye-bye. Init, pero Color wheel! Red! Go!
Mother and son. It's time to go home.